Kaya kailangan mong, bago ka matulog, tanungin mo muna sa sarili mo, may nagawa ka ba na ikaka-productive ng buhay mo? Di ba? Hindi pwedeng yung may tinatawag kasi tayong slacktivism. Like, akala mo may ginawa ka, pero in reality, wala. So yun ang mahirap sa mga kabataan ngayon. Pag paano ka makakatulong sa community mo? I shared something online. Like fact news so I distributed facts, di ba? But did you really do something about it? Yeah. Di ba? That's what we call slacktivism. Wala, akala mo meron kang ginawa, but in real life, wala. Anong goals mo pa? I mean, ako, what is your goal pa for this? Ako kasi goal-oriented na tao. Goal-oriented ako. So, ako, planado ko na siya bago ang lahat ng ito. Oh, maganda yan. Oo. Ang hindi ko lang ini-expect itong pag-host. Kasi if I'm not host ngayon, nasa pa ako, law school pa rin. Nasa law school pa rin talaga. Nasa ako, sabi ko kasi at the age of 22, gusto ko graduate na ako. Tapos at the age of 25, dapat na ako nasa law school. 28, dapat ay graduate na ako. Dapat nakapasa na ako ng bar. Ganon. Tapos 30, dapat stable ako. Kasi ang dami kong gusto. Yan. Pero yan, yan. Sabi ko at the age of dapat may bahay na ako. So, ganon ang mga goal.